magandang tanghali mga kalantuag. Welcome na naman po dito sa aking munting channel. Rolece Pascua po ang inyong kalantuag. So sa araw po na ito magluluto po tayo ng isang simpleng ulam. Ito po ang aming gulay kasi dito sa Kabikulan. Ito ay ang ginataang gabi or laing. So umpisa na po natin ang ating pagluluto.
ayun mga kalantuag, naluto na po natin ang ating masarap na ulam sa pananghalian, ang ating ginataang laing or gabi. So, kung nagustuhan niyo po ang aking video for today, huwag kalimutang mag-subscribe, like, comment at paki-share po. At pakipindot po ng pulang buton para muli po tayo magkikita sa next video na aking i-upload. Maraming salamat mga kalantuag, magandang tanghalian.